Afternoon guys, meron tayong i-repair ngayon na troubleshoot yung outlets. Medyo may sunog. Tingnan natin kung anong problema nito. So, may buhay to, may power. Yan, may ilaw. Yan, no? Yan. So, wag muna natin galawin. Unahin natin. Punta muna tayo doon sa panel board. I-off natin para safe tayo bago natin buksan. Tsaka tingnan kung anong problema. Bakit na sunog yung labas nito. Pero visually, yung kung dito lumuwag to eh. Yung naka-plug dito lumuwag. Lost connection. Kaya nag-spark. So punta muna tayo sa breaker at i-off natin para safe tayo. So guys, dito na tayo sa panel board. I-off natin yung breaker para ma-troubleshoot natin, ma-check kung ano problema. Ito yung kuha niya, breaker. Walang kwanto marking, pero apat lang naman to. Ito yung main niya eh. So check natin kung may power. Balik tayo doon, check natin ulit kung may power. So guys, dito na tayo sa outlets. So testingin natin ulit kung may power pa. Ilaw, may ilaw yung screw natin. So ibig sabihin na off na. Wala nang power. So bubuksan na natin ito. Kaya natin kung anong problema nito. Bakit nagkaya sunog dito. Yung history nito guys ay nag-plug yata sila dito ng oven. So medyo sagad sa sa load minute. So pero matagal din to eh. Umaabot din yata to ng 2 years nilang ginagamit. 3 years. Saka nagkaganito. So sa tagal din paggamit, siyempre hugot, saksak hugot. So galuwag din yan. At saka mataas yung load. So tingnan natin kung anong problema dito sa load. Wala guys, nabuksan na natin. Check natin yung connection. Problema nito. Ayan, nakita niyo yung connection. Medyo parang hindi maganda yung connection niya. Kasi ito yung galing sa panel board, sa breaker. Ngayon dito niya kinunik, nag-jumper papunta doon. Ibig sabihin yung galing dito na power, may outlets pa kasi kadugtong to eh. Kaya may tubo papunta doon. So yung bago pupunta doon sa ibang outlets, dagan pa sa dito sa outlets na to. So ibig sabihin yung load ng iba na yun, dadalhin pa ng outlets na to yung load nito. So ma-overload nga siya o marami siyang dadalhing load dahil dadaan sa kanya. So dapat yung connection nito yung splice dito top dito. So babaguhin natin yung connection nito. So yung kwan dito parang nag-loss connection yung kwan nito, outlets dito. Parang dito lang naman yung kwan niya. Ito wala man ditong sunog kung uminit dito eh. Dito lang yung sunog niya eh. So ibig sabihin nag-loss lang yung plug dito. Sa tagal na rin sigurong panahon, mga 3 to 4 years na rin kasi to. At saka malaki kasing load pina-plug dito eh, oven. Mga 2,800 watts. So ito, babaguhin natin connection nito. Ito, mag-splice tayo dito. Saka dito. Para didiretso na doon yung para doon sa ibang outlets. Yung nadadaan dito sa outlets. Tapos ito lang, kung may problema yung outlets na to, yun na madama yung iba. Kasi mayroon na sarili doon connection dito eh, sa puno eh. So ganun yung gagawin natin dito. So gagawin ko dito guys, puputulin ko na lang ito para mas mabilis.
Isahin lang natin ang putol. Yan. Yan natin dito. Ito naman. Para mabilis. Yan. Puli na lang natin. Yan. So, kapit tayo ng panibagong outlets. So, ito yung ipapalit natin bago. So, gawin natin, itugtungin na natin muna dito. Splice natin dito. Para dito na tayo magkukunik. Para sa ibang outlet, ito na pupunta sa iba. Dito na didirekta na doon. Para kung may problema dito, hindi maapektuhan yung iba. Dahil meron na sa dito yung connection na direkta doon sa ibang outlets. Gawin natin dito guys. Talupan natin dito. Cutter ko na lang to. Dito tayo mag-connect. Cutter natin dito. Tayo mag-connect. Tapos ano yung dito sa puti. Habang natin para maganda yung connection. Yan. Yan. Tapos ano naman para sa papunta doon sa ibang outlets. Yan. Madali kasi ito kaysa splice. Cutter. Yan. So, ito natin guys i-splice. Yan. She do that to her. Yeah, her daughter, the vampire, do that too. What? And her dad. She's taking her dad. I saw it. Yan. Ng tape. Yan. Para maganda. Yan. Para ito yung light kasi niya eh. Yan. Hindi nyo ito. Yung white. Yan. Para maganda yung connection. Yan. Hmm.
Yun. Yan. Ayan na guys, tapos na natin na-connect. So, ilagay na natin sa loob para hindi tayo mahirapan mamaya bago tayo mag-connect ng bagong outlets. Ayan. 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 Dito tayo magkukunik ng outlets. So, ito yung bagong outlets natin. Papalit. Ayan. So, yung symbol nito, yan, nakita mo may gatlaan dalawa dito butas, bilaan. Ilagay mo lang ng ganon. Yan. Kasi press. Yan. Ganon lang. Ganon yung isa. Ganon din. Press mo lang. So, kailangan tayo mag jumper dito. Ito may N, neutral. So, dito tayo mag jumper. Kulay puti gamitin natin. Ito naman yung line. So, dito tayo rin mag jumper black yung gamitin natin. So, mag jumper tayo dito. Yan. Sukatan natin. So, natin yung kahaba. Pwede mo yan. Yan. So, yung pang jumper natin guys. Wire. So, ito kailangan talupan natin to. Ganyan kahaba. May sukatan yan dito. Yan. Yan. Ganyan lang kahaba yung katalapuan natin. Ito guys, kita mo dito may sukatan yan. Dapat yung tatanggalan natin ng balat na wire ay ganyan lang kahaba. Para pag i-press natin doon, hindi siya magsobra. So, tanggalan natin ito ng balat. Yan. So, ito na guys, yung dalawang jumper natin. Yan, so pareho dapat kahaba to. So itong black, dito natin sa line ibutan. So sa neutral naman, ito natin ipapasok yung white. So tutusok lang natin ng ganyan. Yan. Tapos dito naman sa kabila, ganun din. Yan. Yan. Tapos kailangan kasi natin jumperan to kasi dito lang natin kukunik yung home run niya galing doon sa breaker dito lang. So kailangan mayroong jumper dito para makapunta doon yung kuryente, yung power. Kaya kung di natin jumperan, ito lang may power, dito lang side. So kailangan talaga natin jumperan yan. So sa line dito, sa black to black, yan yung may power galing sa panel board. Ito neutral, white. So white yung nilagay natin. So ipipress mo lang ng ganyan yan. Yan. Tapos kabila din, ganun din. Yan. Yan, papasok na yan. Iba kasi may mga screw. Screw mo ito, wala eh. Pupush mo lang ng ganun yung wire, pasok na. So, tapos na, ito naman yung babalatan natin. Sukat din natin dito. Meron yung sukatan dito. Gano'ng kahaba yung tatalupan natin. Dito. So guys, natalupan na natin. Nasukat na natin dito. Gano'ng kahaba. So, papasok lang natin dito. Press mo lang ng ganyan. Ayan. Tapos yung white naman, yung neutral dito naman. Yan. Push din natin yun.
Yan, so pat wala talaga naka-oscillate itong console. Pasok lahat. So, ayan na. Palit na natin. Ikotin lang natin yan. Pero ikabit sa box. Medyo puno na yung box. Tulak mo lang ganyan yung white. Yan. Yan. Tapos lagyan ng screw. Yan. That's for babies, right? Okay, screw na natin. Yan. Yung outlets. Ito na natin ng bago. Yan. Hindi natin ma-adjust na ito tabingi. Huwag lang konti. Yan. Ma-adjustan yan. Yan. Tapos cover. Yan. Wala, tapos na. So, iuna natin yung breaker. Patay doon sa breaker. Patay sa breaker guys. So, iuna natin para testingin natin kung okay na. Oh, hindi naman nag-trip. Okay, walang problema. Testingin natin kung okay na, may power na. Checkin natin kung may power na. Ano, ilaw. Yan. Yan. So, okay na. Yan. Sa kabila. Yan. So, buhay na. May power na. So, para sigurado guys, tingnan natin kung lagyan natin ng ilaw. Yan. So, okay na. Kabila. So, yan. So, yan lang guys. At sana yung may natutunan kayo. Maraming salamat. At please subscribe my videos. At hanggang sa muli, marami pa akong tutorial, ituturo sa about electric lang. Maraming